Magandang araw po. This is Merl Lyson, also known as ang Magsasakang Reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo ako ng urban gardening in a plastic bottle, self-watering plant. Ngayong pong araw na ito ay tuturuan ko kayo na magtanim ng stevia, mag-propagate, magparami ng stevia by cuttings. Hali po kayo, samahan niyo ko. Tuturuan ko kayong magtanim ng stevia. Gupitin lang to, sundan ng guhit. May guhit siya. Ang kagandahan itong bote ng Coke. Bote ng Coke po yung ginamit ko. 1.5 liter. May guhit po yun. Sundan mo lang po yan kapag gugupitin mo na siya. Tusukin lang. Butasan mo muna. Okay? Pag may butas na, gupitin lang. Sundan lang ng gupitin. Yung takip, bubutasan dito, saka dyan, lalagyan ng butas. Hanggang sa ganun, pag nagdidig ka ng halaman mo, yung sobrang tubig ay pupunta doon sa kanyang reservoir. Sukin mo lang yung takip, tapos ikot-ikot mo lang. Ayan, ay butas na siya. Tapos dito, lagyan mo lang siya ng 4 na butas. 1, 2, 3, 4. Okay? Bali sa kabuuan, 5 yung kanyang butas. 1, 2, 3, 4, 5. So, 4 dito, 1 doon. Okay? So, ito naman, lagyan natin ng alambre. Nang sa ganun ay may sasabit natin ang ating halaman kapag nakatanim na siya. Butasin lang po siya dyan. Ito, di dyan, tsaka dito. Itutusok lang ang alambre. Okay? Yung gunting pa rin na matulis ang ating gamit. Bumutas lang ng 2 na magkaiwalay na butas. 1, 2. Okay? Yan ay butas na siya. Yung alambre ilalagay natin. Itutusok yung alambre mula sa loob papalabas, papalabas. Ito kasi yung magsisilbing panali mo para maisasabit mo yung alaman. Yun. Okay? Tapos, dito naman, dito tayo magtatanim. Yan. Pagdudugtungin mo lang yan. Yan. Okay? Magtatanim tayo ngayon ng ating cuttings na halaman. Ito yung gagamitin nating lupa na pagtataniman natin ng stevia. Buwaghag na lupa ating gagamitin. Ito ay puputol tayo ng ating stevia mula doon sa mother plant. Ito yung ating mother plant. Okay. Gupitin mo lang yan. Okay. Isa. Kuha tayo ng mga 3. 2. Isa pa. 3. So, tayong 3 itatanim sa isang pet bottle. So, ito yung 3 ating cuttings, Yan. Tanggalin mo lang yung itong mga daon niya dito sa ilalim. Tanggalin mo lang yan. Ito, linisin lang dahil ito pong halamang ito na stevia, napakatamis po nito,
Ito po yung ginagamit na substitute ng iba kapag sila'y nagkakape. Ito pong daon mismo nito ang ginagamit, no? Ayan. So yung tinanggal nating daon kanina, ito pwede na rin magamit ito, no? Pwede nang pag nagtimpla ka ng kape, pwede mong yan ang gamitin mo. Ilagay mo lang dun sa tubig na mainit at yung kape, matamis po ito, no? Parang talo pa yung asukal. So lagay muna natin siya dyan. Tatanim na muna tayo. Ito, lagyan ng buhag na lupa yung ating bote. Okay. Yun. Okay, tapos lagyan ng butas ng konti yan. Tusok na lang to. Tusok na mataba. Tapos ilagay nyo lang po ito. Ito lang po kasimple ang magparami ng stevia sa pet bottle self watering. Pwede rin pong ibabad nyo po muna sa tubig yan para magkaugat yung kanyang ilalim. Ako po direct pagka-cuttings ay direct ako na rin siyang itinatanim. Ganda pong magtanim ito pag gaya po ngayon, hapon na, no? Pag hapon na, pag malamig na yung panahon. Sa ganun, hindi masyadong may stress yung halaman pagkalipat niya. Yun. Okay, may bago na tayong tanim na halaman. Yung ating stevia. Ating matamis na stevia. Substitute from sugar. Yan. Tatlo siya. Pagkatanim yan, didiligan lang siya ng konti. Diligan lang siya para mag-fix siya sa lupa. Yung kanyang kumagat. Yung stem niya kumagat sa lupa. Kahit na sobra yung tubig na nailagay mo dyan, tutulo naman ng sobrang yan dito sa inyong reservoir. Kagaya, sobra-sobra yung nalagay kong tubig. Yung sobrang tubig naman tutulo at pupunta sa ating reservoir. Ano? So, madedrain yan. Pupunta doon. Hindi mo kailangan yung magdilig araw-araw. Pwede na yung isabit. After 1 week, bawi na yan. May tubo, may ugat na yan. At unti-unti na siyang lalaki. Ganun lang magparami ng stevia. Pwede pong personal na gamit na lalo na po yung mga may diabetes o kaya naman po pwedeng pagkakitaan din. Marami pong nag-aanap ngayon ito ng stevia. Sa mga gusto pong magkaroon itong halaman na stevia, ako po meron ako dito sa Paco, Maynila. Murang-mura ko lang pong ibinebenta sa isang bote pong ganito. Sa iba po, kapag bumili kayo ng ganito, isang sa bote na tatlo yung stem niya, mga 250, sa akin po mas mababa doon. Presyong kaibigan lang po, nasa ganun ay makapagparami rin kayo. Ito yung ating bagong tanim na healthy na stevia. Lalagay po na po natin sa kanyang permanent na place. Ayan na. Okay. So, ito po, ang ating bagong tanim na stevia. Napakarami po ng health benefits ng stevia at pwede kang kumita kapag po kayo ay nagtanim ito dahil bibihira pa lang po, ilan pa lang po ang nagtatanim nito, nagpaparami nito dito sa ating bansa. Baka po yung iba nating mga kabayan ay hindi pa batid, hindi pa alam itong halamang ito na stevia. So magparami na rin po kayo at magtanim na rin po kayo nito, lalo na kung mataas ang iyong blood sugar. So kapag nagkape ka, ito na lang po ang gamitin ninyo. Yung daon lang po niyan, ilalagay nyo po sa inyong kape at magiging matamis po kasi ito. Kahit kapag kumuha ka po nito at kinain mo, matamis siya. So, subukan po nga natin kukuha po ng isa para maaaraw ko po sa inyo. Ito po ay kapag kinain mo, matamis. Tayo ng isang kanyang daon. Yan. Ito po kanyang daon. Matamis po yung kanyang lasa. Ito po yung stevia, pwede siyang yalo din sa veggie salad. O kaya naman po ay kapag gusto mong magtitimpla ka ng juice,
ito po yung gamitin mo ng pang sweetener. Ang stevia ay classified as zero calories. Ginagamit na ngayon sa iba't ibang beverage o inumin. 20 to 300 times sweeter than the table sugar. Ang stevia ay madalas gamitin ng mga taong may type 2 diabetes. Narito pa ang ibang health benefits ng stevia. So ayan nakita po natin na napakaraming taglay na health benefits ng stevia. Kaya magtanim na rin po kayo ng stevia tulad po ng ginagawang pagtatanim ng magsasakang reporter. Sana po ay nakapagbigay ako ng impormasyon kung paano mag-propagate, magparami ng halamang stevia. Magtanim na rin po kayo sa mga late viewers ko po na hindi pa po nakasubscribe sa aking channel. Please like and share ito pong tutorial na to. Sa ganun po ay marami tayong mga kababayan na maabot na makapagtanim din na tulad po ng ginagawang pagtatanim po natin. I-click nyo po yung bell button nang sa ganun po ay kapag may mga bago akong tutorial ay ma-notify po kayo. At siyempre po, huwag nyo po kalimutang mag-subscribe ng aking channel. Maraming salamat po. Stay safe. God bless us all.